Pero tingnan natin kung gaano ka-creamy at gaano kasarap tong lasagna natin. Ha? Yan. Wow. Sarap. Creamy, meaty. Perfect. Alright, today magluluto tayo ng special lasagna. Ano yung ingredients natin? Simple lang. Kailangan natin ng ground pork or ground beef, lasagna pasta or lasagna sheet, spaghetti sauce, quick melt, Nestle cream, butter, salt and pepper, flour, milk, onion, and garlic. At kailangan din natin ng sugar. First, gawin natin, magpakulo tayo ng tubig sa cooking bowl. Ilagay natin ang salt and oil para pag nilaga natin yung pasta, hindi siya magdikit-dikit. Remember, kailangan konti lang ilagay mo sa isang cooking bowl para hindi siya magdikit-dikit. Yan, ilagay na natin. As you can see, nagbo-boil na siya. Mag-ingat tayo. So, kailangan nating haluin siya every time. So, from time to time. Then, habang naglalaga tayo ng ating pasta sheet, so, mag-gisa na tayo para sa ating pasta sauce. Alright, so onion. And then, isunod natin ng garlic. And then, ilagay na natin yung ground pork na napili natin. So, we choose ground pork. Hindi tayo gumamit ng ground beef. So, kasi yun lang available natin. Lagyan natin ng beef cubes. Alright? And then, isunod natin yung spaghetti sauce. So, pinili ko yung Italian sauce at saka yung creamy spaghetti para maging creamy yung ating lasagna special. Alright? And then, kapag nilagay na natin yung sauce, imimix natin. Ayan, haluin natin ng mabuti para manuot yung lasa sa loob ng ating ground meat. Alright? And then, lagyan na natin ng seasoning ng salt and pepper. Timplahin natin kung gaano kaalat at kung gaano ka-spicy gusto nating ilagay. Ayan. And then, after that, i-mix na uli natin. Hayaan natin kumalat yung lasa sa buong mixture. And then, gawin na natin yung white sauce. Unahin natin ilagay yung butter. Okay, the primary ingredient. Pag nag-melt yung butter, isunod natin yung flour. Ayan. So, make sure na haluin natin to ng mabuti para hindi siya magbuo-buo. Ayan, so nag-melt na. And then after that, ilagay na natin ng milk. So, wag mo munang ilalahat. So, kalahati lang na evaporated milk para mamaya natin idadagdag kapag nagbubuo-buo siya. So, let's mix it. And then after that, yan, medyo nagbubuo. Ilagay natin yung natira na evaporated milk. And then, again, mix it para hindi siya magbuo-buo. Ayan, so kung mapapansin nyo, medyo thick na. And then, ilagay na natin yung quick melt cheese natin. Ayan, so pwede nyo gumamit ng cheddar cheese. So, dahil yung available natin is quick melt cheese, so ginamit namin yung quick melt cheese. So, mix natin. And then, ilagay na natin yung Nestle cream para mas maging totally thick yung ating white sauce. Ayan, so mix natin ng mabuti. Ayan. Alright, so thick na siya. Grabe. And then, of course, after nating i-mix, okay, yung ating white sauce mixture. Ayan. So, kailangan lagyan natin ng konting sweetness. Alright, lagyan natin ng brown sugar. Pwede rin kayo gumamit ng white sugar. Alright, so nilagay ko yung brown sugar. Ayan, ikaw na yung bahala mag-tansya, diba? Kung gaano katamis yung gusto mo. And then, of course, i-mix natin hanggang totally mawala yung kulay brown. Alright? Ayan, at para sumama yung lasa ng sugar sa white sauce mixture natin. Ayan, so thick na siya. So ito yung ating white sauce. Alright, so ready. Pwede nating i-apply mamaya. And then, ayan, so ilagay na natin yung meat sa ating bowl. Alright, bago natin ilagay sa oven. So scattered natin yung ating bowl. Yung meat sa ating bowl. Alright. And then, ilagay na natin yung pasta. Yung nilaga natin kanina, no? So, again,
mag-ingat po pag inaalis natin yung pasta sa ating boiling pot. Alright, ayan. So, naipatas na natin yung ating pasta sheet or lasagna sheet or lasagna pasta, kung ano mang gusto nyo itawag, kung anong bahala. Ayan. And then, we will be going, then, ginagawa na natin yung second layer. Ayan. So, pwede kayong maglagay in between ng white sauce para mas maging creamy yung middle part ng ating lasagna. So, I choose to, to put some. Naglagay ako ng white sauce or yung iba, tawag dyan is bechamel sauce. Pero syempre, dahil para di kami hirapan mag-spelling, so white sauce na lang. And then, yung third, yung on top, yan, nilagay natin ng cheese. Ayan, so ready na nating i-oven. Ayan. Alright, pag-scattered na natin yung cheese, ilagay na natin sa oven. 200 degrees Celsius. 10 minutes lang to 15 minutes para lang mag-melt. Alright? Yung ating cheese. Ayan, ang ating special lasagna.